Welcome back to my channel. So, ako po si Stephanie Marie Aguirre-Garcia and buhay-buhay lang naman po. So, today, I will show you how I will cook my husband. Joke! How I will cook for my husband. Kasi malapit na yung birthday niya and since hindi kami makakasama sa kanya ng anak niya, sa birthday celebration niya, una, magluluto ko na. Kailangan ko rin na opinion niyo. Ano ba talaga yung niluto ko? Keep watching and subscribe. Thank you. Hi! Nasaan na si Jiro? Ayun! Hi, Jiro! Saan ka? Ayun ka! Jiro! Ayun o! Jiro! Paano ba? Pakita natin sa daddy. Kung ano niluluto. Favorite niya to eh. Guess what? Ano na niluluto natin? Joke. Kasi, tingin ko, baka miss mo yung sinigang na red ko. Joke. Wala na. Nakita lang yung etras lang yung isama. Oh, diba? So, yan. Look, it's coming together. Does it look yummy? Or, I mean, alam ko mas maraming mas magaling magluto sa akin, but pag nagluluto ko for you, give ko naman yung best ko. So, kung lasa pa rin siyang sinigang. Happy birthday, Ice Cream. Love you, love you. So, enjoy my Calderetang sinigang. So, I hope you like it. Birthday gift advance. Kasi hindi ka namin kasama sa birthday mo mismo. So, it smells good.
Nagtin lang ang mga patatas ni Sarah. So, I think it tastes good. Na.